ka-squad. So for today is a special Vlogmas day number 5. So yung special Vlogmas day number 5 ay pamaya-maya na natin malalaman. So samahan nyo kami pamaya-maya sa special Vlogmas day number 5. So see you later again mga ka-squad. Andito na tayo sa Balay Dako. At ang special Vlogmas day number 5 is ito nga, anniversary ng parents namin. So, kaya kasi kakain sa labas. Nasa Tagaytay kami. Kaya kami nandito para kumain pa sa anniversary namin. Para sa anniversary ni Daddy Ma'am. Ngayon pang So tara, tignan natin ang view dito kasi Tagaytay ito mga ka-squad. Sulitin natin ang araw na to. So Vlogmas day number 5. So let's go na. Mami! Happy anniversary, Mami!
back again. Dito kami sa, ano ba ito ate? Sip and Brew by Niara'S. Tapos ito ang aking in-order. Teka, mahirap. Ayan, tiklop. Aking unang tiklop. Ayan. Oreo cheesecake. Milk tea. Oreo cheesecake. Ayan. Wala pa yung order nilang tatlo. Tapos ito yung view. Welcome back again mga ka-squad. Andito naman kami sa Main Garden. Ito ang aming dinner and continuation of celebration sa anniversary ni Mami at Daddy. So, dinner time naman ngayon mga ka-squad. Ililibot ko kayo sa Main Garden mga ka-squad. Habang nakaupo ako, check lang natin nakapaligid. Okay? Welcome back again, ESQUADS na. So, welcome home sa atin. So, tapos na ang celebration namin ng anniversary ng parents namin. So, nandito na ulit ako sa bahay and may see you on my next Vlogmas. So, ito yung special Vlogmas day number 5 ko mga ka-ESQUAD.
And, ayun nga, dahil nga hindi ako nakapag-vlogmas nung Thursday, kukwento ko na lang dito. Namili kami ng mga gift, Christmas gift, mga monito-monita, kumain din kami, then mayroon kaming natuklasan na bagong restaurant na bagong bukas, Japanese food siya, sobrang sarap ng foods nila, at sobrang daming servings. Kaya ako na ikukwento sa inyo the next day. So, see you again on my next vlogmas, mga ka-ESQUADS. So, hanggang dito na lang ang vlogmas, special vlogmas day number 5. So, don't forget to subscribe to my channel and support my vlogs every day. So, see you on my next vlogmas. Ayan mga ka-ESQUADS. Ito yung aming lunch. Ayan. Ito yung kama. Kumako naman tayo dito.